One Pop Music Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Maabig abuklas kumulaman dito nagbulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon na mga issue na dapat nyo malaman. Sa araw na ito, araw ng Biyernes, thanks God it's Friday. Pizza 3 sa buwan ng Hulyo 2026.
Samahan nyo kami sa mga pagtalaga sa mga mainit na issue. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din si kapaborito Errol Horado. Diyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. At ganon din si Engineer Jael Franz Pumarin Kayabyab. Pumarin yung PB ha. Nagulat ka. Si Franz Pumarin yung PB player noon. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga pagbati, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede kayong magpadala sa ating Facebook page. I-search lamang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Gaya ni Marie Chris M. Abara, maagang gumising at nakasubaybay sa ating paratuntunan. Good morning sa inyo dyan sa bayan ng Dasol, mga Abara family. Talakay mo natin itong isinagawa na pamimigay ng financial assistance dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, na kung saan nakatanggap ng financial assistance ang mga solo parent sa bayan ng Mapandan, Pangasinan noong isang araw. Ang payout ay isinagawa ng Municipal Social Welfare and Development o MSWD sa ilalim po naman ng pamumuno ni Ramil O. De Vera, katuwang si Mayor Carl Christian F. Biga, sa patuloy na pagpapatupad ng mga programang kapakanaan para sa mga mamamayan ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ang nasabing programa ay naglalayong magbigay ng financial na suporta sa mga kwalipikadong solo parent bilang pagkilala sa kailang mahalagang papel sa pagtaguyod at ganun din upang makatulong sa kailang pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy namang pinagtibay ng pamalaang lokal ng Mapandan, Pangasinan ang paghahatid ng mga programang may malasakit at serbisyo sa mga sektor na higit na nangangailangan ng suporta tulad ng mga solo parent. Kaya napakahalaga po ang suporta ng lokal na pamahalaan upang maibsan ang mga pangangailangan ng mga solo parent. Dahil ang mga solo parent, mga kaibigan, sila po ay binubuhay nila ang kailang mga anak na wala pong asawa o iniwanan ng kailang asawa. Siyempre, itong mga solo parent na ito mga belongs to the yung tinatawag nating pinakamahirap na pamilya. Kaya nandyan ang lokal na pamahalaan ng Mapandan na sila po ay handang tumulong sa pamagitan ng pagbigay ng financial assistance para sa pang-araw-araw ng mga solo parent.
para matustusan nila ang pangangailangan ng kailang mga anak dahil sa siyempre kakulangan ng financial dahil yung kinikita araw-araw ng mga solo parent ay kulang pa sa pantustos ng kailang mga anak, lalo na kapag may mga nag-aaral na mga bata o pinag-aaral na mga bata, siyempre kulang yung kailang kinikita araw-araw. Sa tulong ng MSWD at ang lokal na pamahalaan, nakakatulong kahit papaano ang binibigay na financial assistance mula sa lokal na pamahalaan ng Mapandan, Pangasinan. Kaya nandyan po lagi ang suporta ni Mayor Carl Christian Biga sa lahat ng mga programa, lalong-lalo na sa mga solo parent. Kaya hindi po pinapabayaan ng lokal na pamahalaan ng mga ganitong mga nangangailangan ng suporta. At maliban dyan, kahapon, formal ng sinimulan ng lokal na pamahalaan ng Mapandan ang pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month 2026 sa pamamagitan ng isang kick-off parade na pinangunahan ng Mapandan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Katuwang ang Philippine National Police ng Mapandan, Bureau of Fire Protection ng Mapandan, mga kinatawan ng iba't ibang mga tanggapan ng local government unit ng Mapandan at mga opisyal ng bawat barangay. Layunin ng naturang aktibidad na higit pang palakasin ang kamalayan ng publiko sa panganib at masamang pagkilos upang mabawasan ang epekto ng mga kalamidad at iba pang sakuna sa komunidad. Yung kanilang tema, ito yung tema ng National Disaster Risk Reduction Management. Yung tema na naghahanda at kumilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Nagsisilbing hudyat ang parada sa pagsisimula ng serye ng mga programa at aktibidad ng bayan ng Mapandan itong buwan ng Hulyo, na ito ay nakatuon sa pagpapalawak ng kaalaman, pagpapaigting ng kahandaan at pagpapalakas ng kakayahan ng mga mamamayan sa panganib sa mga sakuna. Siyempre, itong programang ito ay napakahalaga po mga kaibigan para sa ating lahat, para sa kahandaan sa mga darating na mga sakuna. Kaya maganda po yung tema, yung naghahanda at kumilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas para sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Layon itong isulong ang sama-samang kamalayan at konkretong pag-aksyon sa paghahanda sa kalamidad at panganib. Kaya ang pagbuo ng naturang programang ito upang panatag ang mga komunidad sa anumang mga sakuna.
Ito ay pundasyon ng kaligtasan, yung paghahanda at pagkilos tungo sa bagong Pilipinas. Ang pagiging handa ay hindi lamang responsibility ng lokal na pamahalaan, kundi obligasyon ng bawat Pilipino, lalo na't madalas daanan ng bagyo ang ating bansa. Kaya kailangan natin ang masusing paghahanda sa anumang mga sakuna, hindi lang bagyo, kundi mga lindol at iba pang mga sakuna na maaaring magdulot ng pangamba sa taong bayan. Dapat dito yung agarang pagkilos o yung aksyon. Kung may darating na kalamidad tulad ng bagyo, lindol at siyempre yung sunog, kung minsan at iba pa mga nagdudulot ng mga malaking pinsala, dapat natin paghandaan ang mga ito. Hindi yung kung saan ka nabasa, doon ka magpapayong. Kaya dapat laging handa tayo sa mga sakuna. Nakahanda ang emergency kit at dapat na makilahok sa mga sinasagawa na drill, yung earthquake drill o kaya yung mga ibang pagsasanay upang maprotektahan natin ang ating katawan at maprotektahan natin ang mga pamilya. Kaya importante po itong mga ganitong mga programa na isinasagawa ng mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa bawat LGU. Good morning, ka Errol. Yung mga ganyang hakbang kasi mga aksyon, ito ay isang paghahanda. Oo. 'Di ba? Ay tamlaray LGUs no wala rin untan, siyempre preparedness malatan Preparado ka dapat sa anumang pwedeng mangyari. Oo, pwedeng mangyari, oo. Katon abanggit mo yung mapandan, ang gadita na da kalasyaw. Oo. Ano nang mumayk yan? May tarpaulin, di man na tennis court. Sa Kalasyaw. Sa Kalasyaw, oo. May walad pictures. Di ba? Nandun yung mga rescue vehicle. correct, oo. Ilog. Wala may motorboat. Siyempre ang bayan ng Kalasyaw ay isa sa mga catch basin, kumbaga, pagdating ng tag-ulan. Anong nang kumat di man may katumanayan kin apanatangan na isikin. Si NDRMO head Ed Villacorta dahil palaging nababasa sa tag-ulan. Si Sir Ed. Oo. Yung tarpaulin na nababasa. Ay, may tarpaulin. Yung tarpaulin. Yung nababasa kaya sinisipon palagi. Kaya kailangan na may dalang payong. Joke lang. Jokes lang, pero namamat na may ka-episyente. Oo. Na sarara may MDR head. Correct. Oo. At singa si Sir Freddy Villacorta. Oo. Nanang mamatad nanang mamatad arami actions, arami plano. Kaya marami silang mga mga programa tulad ng mga drill na sinasagawa, mga iba't ibang mga activities na sinasagawa bilang paghahanda sa anumang sakuna na darating. Kaya iba na yung laging handa. Singa Boy Scout. Kasi galing naman sa Boy Scout si Ed Villacorta Official na Boy Scout. Bago siya mag Boy Scout, siya muna ay nag-Cub Scout. Kaya yun yung preparasyon para maging isang ganap na Boy Scout. Kaya laging handa yan sa anumang mangyari. Huwag sana magkaroon ng mga sakuna dahil siyempre pag sakuna marami pong mga maapektuhan diyan na komunidad. Kaya habang wala pa yung mga paparating na mga sakuna tulad ng bagyo, dapat na
tayo ay nakahanda na. Hindi lang tayo umaasa sa lokal na pamahalaan, kundi tayo mismo ay gagawa na ng paraan upang sa ganon ay mailigtas natin ang ating pamilya kung sakali man na may ganitong darating na sakuna. Di ba yung prevention? Oo, prevention. Kahit pa paano ikaw ay hindi mo maiwasan yung mga ganyang sakuna, at least ikaw ay handa. Ang opisina mo ay handa sa mga pag-rescue. Oo. At yung mga pagbibigay ng mga first aid. Oo. At syempre, ang tamang paggamit ng kanilang mga rescue vehicle. Lalo sa nga may balahura manggamit, di ba? Tama, nasa maayos na pamamahala. Alam mo kasi ang ugali ng Pilipino kasi, kung saan sila basang-basa na, doon sila magpapayong. Itan at balay na Malasiki, noong isang araw, ay si Mayor Alpe Soriano mismo ang nag-pick up ng dalawang bagong ambulansya. Ambulansya, Ito ay pangatlong ambulansya na sa kanyang termino bilang isang taon pa lang. Actually. Di ba, first term, first year. So, sa kanyang isang taon, tatlong ambulansya na kaagad. Yung na-purchase ng LGU Malasiki. Na yung ambulansya na yan ay napakahalaga para gamitin ng mga kababayan natin for emergency purposes. Siyempre, si Katutan may mga isambot no wala ibiyahe na pasyente. No, si Katumatan na may kumbaga rescue vehicle tan. Di ba? Mga batik at sararamay patambalan. Pasyente, mga pasyente. Sana yung mga ambulansya na yan gamitin sa tamang paraan. Kung minsan kasi may mga... Siyempre, hindi nila magagamit na niyan kasi may nakalagay na kaagad na ambulance. Mga iba kasi nakikita ko nag-aapura, pinapatulog nila yung para sa ganoon makaiwas sila sa traffic May nakausap ako na dating driver ng ambulansya. Ganito yan. Kapag sila ay may maplusira, walay sasambutan at walay kargada, okay man. Okay. Natano, wala may in report at si Karaya emergency tan for pick up may action nanda ang gano ang gapi kargada basta makasabirad sa may kulaan to may emergency okay labat unless si kaat manapuraya ang gap kasi kintan kumbaga anto may panangitawag da si Karaya may walay term da may tawag si Karaya no si Karaya at biyahe. Wala man. Natano, ang gapo man niya request. May travel. At singa may request daya si Karat man travel. At abanggara, kasalanan da. Pero pag mayroon silang authority na bumiyahe, siyempre, At mansasambot tiray bilay. Talagang kintan. Sa bagay, sa ugali man na Pilipino, no, walay ambulance. Automatic matanong pireg lalo lahat akasilaw tapos man walay wangwang to wangwang bang tawag doon yung wangwang bawal ang wangwang nung panahon ni Pinoy bawal ang wangwang kaya may mga pero wala na yung nagwawangwang na mga ambulansya na ang dala asin sige magkargari asin siyempre, ang puti na asin. Ang puti na asin, di ba? Dumala mo tayo babagaman. Ang kapularaman natin, sa hamang gagamit. Ang kapulatan na modus. Gagamit ang sama itan. Saman, pangkargaan tayo tuuya o biyahe. Tuuya o biyahe. Pero sa wala dalang to asin. Ngitan. Pero araman at asitalaraman. Kumunang nga pularatan yung mga deliver na saratan niya asin gamit na sa ambulansya. Pero dapat atan na tekin at ambulansya gamitin sa may dugan
kipaakaran. Aliwan sa may gamiton ya pian may diretso labat so sa tay batik nasatay Ang apoy, ang apoy traffic. kuang may traffic at gamiton dato ambulansya manwangwang labatera iwas traffic. Pero aray natan walay kinadi bawal ya rate red plate ya usare nya pam personal. For official use only. For Aliwan sa may for official and family use also. lagar ka wala nanunutan ko sa atan. Magano. Wala may impose na dagupan ta na mo. Wala may red plate. Walay plate number to. Ya hatid sundod na eskulaan. Hatid sundo. Tingnan nyo yan. Bawal po yan yung ginagamit yung mga red plate sa hatid sundo. Sa paaralan. Pero wala man kapusitan ya red plate. Musupay makinggawad satan, tasatan malanti at anong nang jad arap na sa eskulaan at syudad na dagupan ya sa may inyo pasto at Hello, estudyante. Anto. I just want to ask, is it legal to use a government vehicle for pick up and drop off? So hatid sundo. Hatid sundo. As a drop off a student, I always see this at binanggit to may eskulaan. Dito na bandad Anton Quintan. Tapwak. Picking up and dropping off one student. Ang plate number 2 may iken? Sa plate number 2, SAC 3208. Red plate. Red plate. Government vehicle. Anto yay, gaway Ken? Gaway Basta gobyerno. syudad? Ano yari? Red plate na. Dumamot may red plate ya Ken. Ya agaw-agaw dan inubay Inubatan. Inubamo may ng datad bunuan. Kada kabosan. Yung luditan, wala lagi abotan to. So, atan at government vehicle government vehicle po ginagamit hatid sundo ng bata sa paaralan. Wala nang komentod saya. Say kwanto. Hindi, baka ano naman. Baka naman isinasabay lang kasi nagkakataon. Pero, the mere fact na hinatid mo yung bata At sinundo mo. Ikaw na yan. Personal use na yan. At saka bakit? Alangan naman na masakbaya unlad munisipyo. Lante. Masakbaya unlad government office. No, aliwan munisipyo tano bilang walay opisina ng gobyerno. Masakbaya ang loob sa loob before 8. Isa marto o abot ang may estudyante. Ay hindi pwedeng sabihin na ganyan. Sino po yung driver ng plate number SAC 32 na Innova na repeat yan. Sino po ang driver ng naturang sasakyan na yan? 08. 3208. Natan, walay kilala mo. May misasawsaw. Akin dito nadsatay mall ya dagupan. Dito nad Arellano. Wala rin ambulansya, red plate. Akapark di manad ken. Ang data asinggar mo ka dispital. Hanggang po lang ti parking. Sabi parking at dito ang kamo ng park at putek, ablugan da kararame ken. Poso. Siyempre, iyanap damang parkira, makalmo rin parking, di manad kulay mall. Siyempre, pero walay pasyente. Alagaranda. Justify aratan. Pero yung makita sa eskwelahan, na may hinahatid at may sinusundo, pangit. Yun ang violation po yan. Ano nyo ipapaliwanag yan? Ayan, Yan yung mga ganyan. Okay. Pasok, eto, meron tayo. Pasok, Bashir. Okay, pasok. Pasok, Bashir. Anong sabi? Ayan yung post ni Mayor Belen Fernandez. Verified Facebook page. Pasok, Bashir. Yun yung pinangtawag niya doon sa mga disente na nagkomento tungkol sa pagpapasara ng mga maliliit na negosyo tulad ng Pisonet. Ayan. Pero second naman,
Singa walay script to amutan. Aratay pisonit. Ipakapot. Kabubot ta, walay kapitan. Ya una singre kindi mayor. Mayor. Kaskasyan mat, iramay kataga barangay ko. Antigawan tayo. Unyala si Rinay. I-regulate tayo. Pang-compliant tayo ray papilis. Piano, mambayar ira. Di ba may mga ganyang drama siguro? Hindi natin alam. Ano ang sinusulong na sa sanggulang panlunsod yan eh. Ang nagsusulong dyan si Councilor Asupala mo si attorney ano pa? Hindi ko alam. Basta kaya Asupala katuninidan ni Repigaran Ago pian mangkapot nin. Hanggang ganun mo ito. Maplas siya. Siyempre kung tanira man trabaho tad sanggunian. Nan wala agawas sa maplasya rin na may magaway ko. Ulay mo tawa. Fast track mo tawa. At least siya ay si nani-sponsored sa atan si Attorney Joey. Yung dalanda Puro wala rin kong balot. Dakalabasar to. Dakalabasar to. Tanya talaga. Sa si Kwanto da Kintuat. Sige, doon na lang tayo korte mag-uusap Kwanto. Doon na lang tumatindigan. Pito tungtong. Aliwan, amot kayo Facebook. Walang to. Okay. Anong naman tayo, nantoy pagmaliwan tutan, no, kasi atatan at ningas kuguno, anto, talagang po, impursigidatan, at syudad na lagupan, anto matsurreaction na sa ramay ang kikalagiran negosyante. Yaman ni negosyo piso net. Sa aming pagbabalik, talakayin natin at present natin yung panayam kay Region 1 Medical Center Chief, si Dr. Joseph Rolando Mejia, kaugnay po naman doon sa mga kasagutan sa mga binabato sa Region 1 Medical Center. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan. Binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries,
straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties, made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midarno in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarno, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Tagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kapusan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ay niyo po nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Matterong Lingkor, Team Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jael Franz Pumarin Kayabyab. Naman yung happy play. Good morning kay Clifford Abilia, Corazon de la Rosa, Buena Gorospe,
kay Harold Gangat. Marami nang napagsilbihan ang Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Tugupan dahil sa magandang pamamalakad ng pamunuan ng naturang hospital. At yung pag-evolve, yung pagbabago mula noon hanggang sa ngayon, mga pasilidad, mga serbisyo, at talaga nga namang wala ray makakapansin, makakanang makakaimaton. Ngunit sa kabila ng mga magagandang serbisyo na binibigay ng Region 1 Medical Center, may mga pumupuna at kinukumpara ang Region 1 Medical Center Sa ibang ospital. Tulad dyan sa Baguio General Hospital. Ang pagkakaiba ng hospital diyan sa Baguio saka dito yung siguro mga kagamitan, di ba? Maraming pagkakaiba. Merong mga nasa Baguio General Hospital na wala dito sa Region 1 Medical Center. Vice versa, meron ding mga nandito na wala rin doon. Kaya pakinggan nga natin ang paliwanag ni Centennial Medical Center Chief Dr. Joseph Roland O. Mejia sa panayam ng mga mamayag kahapon kaugnay dito sa mga ibinabato dyan sa may Region 1 Medical Center. Activities of the hospital right now. Right now, the hospital is already authorized to have 1,600 bed, one of the biggest in Metro Manila, with 13 accredited training departments, and we are upcoming another 3 departments to be accredited. It is a tertiary training and teaching hospital in Pangasinan. Tayo po yung isa na teaching and training hospital in Pangasinan. And based on Universal Healthcare Law or Republic Act 11-2023, we are the Apex Hospital or Referral Center in Northwest Quadrangle of Luzon. Right now, the main building of Regional Medical Center, itong ginagawa dito, nasa 6th floor na po. Hanggang 7th floor na po yan. And hopefully next year, before the end of next year, it will be finished and furnished, ready for inauguration. It will house the 1,500 bed for patients of Region 1 Medical Center. And after that, we will be starting the construction of Tower 2, which will house the different regional center, like the Regional Center and the Regional Cardiac Center of the hospital. Para sa ganun, hindi na po tayo pupunta sa Manila for certain patients needing open heart surgery or for angioplasty. Okay? And at the mga dito, yung buwan dito po, nandun yung dalawang ward natin, pero once na matapos itong main building natin, they will be transferred here. The Department of Surgery and Obstetrics and Gynecology will be transferred here at Aliano para nandito lahat ang clinical departments natin. What we will be doing sa Luang Bilog will be the Cancer Center, the Center for Mental Health, the Public Health Center, the Center for Emerging and Emerging Diseases or yung tinatawag natin Infectious Disease Center. At yung upcoming na quarantine center doon na rin po sa Luang Bilog. As of now, ang Regional Medical Center is a PGS or Performance Governance System Certified. Ang pangalawa po sa buong Pilipinas, we are very proud to announce that we are PGS certified, second to Philippine Heart Center. Napaka-bigat po na accomplishment ng Regional Medical Center being the second government hospital to be PGS certified in the entire country. With this, asahan niyo po na ang Regional Medical Center ay magpapatulong sa kanyang
mandato sa pagtulong sa mga mahirap. And before I forget, we are on 100% compliance to zero balance bidding na in-announce po ng ating pinakamamahal na Presidente, President Bongbong Marcos. And the floor now is open for any questions. As of now, Director, alam po yung facility natin nakapumpayan sa Awan MC, Arellano at sa Laguna. Well, right now we have 758 patients dito sa Arellano. Take note that as of now, the infrastructure has not yet been expanded. Ibig sabihin mo nun, we are operating on the 600 bed. And with the 600 bed, hindi pa tapos sa pabilitig natin, the occupancy rate of regional medical center is still more than 100%. Sobra po doon sa 600. Ano po ang advantage ng pagiging BGS center po ng regional medical center? Being PGS certified is a level above the rest. Kasi mahirap kung i-achieve yung performance of the governance system. It is a 4-stage certification by a third party authorized by the Department of Health na kailangan matampanan ninyo yung 4 stages before you will be certified. First stage, second stage, third stage, and the last stage. Pagkakumpleto po nyo, pwede na tayong island of good governance gaya ng Regional Medical Center. Sa kabutihan palad, tayo lang po ang na-certify dito sa North Luzon. I don't know yung mga stages na po nila. But for Regional Medical Center, it took only 4 years to finish the first stages. Hindi napapas na nag-ano kami. Binilisan namin, lalo-lalo ng pandemic. Kasi hindi busy yung mga puro nakakwarantin yung mga tao. Kaya while we are under quarantine, we did our part to finish the first stages of performance of the governance system. Good morning, Director. So with the modernization, level up ng R1MC, kumusta naman po yung manpower natin, mga doctors natin, mga CEOs at manpower, nakakahabol po kasi natin. Hindi po pa po sila sa modernization ng R1MC. The workforce right now of the Regional Medical Center is 2,400 plus. That is based on 600 bed capacity. But still, we have to augment the manpower or the workforce to preserve or to maintain the patient to the nurse ratio, patient to the doctor's ratio, para sa ganun mataas ang yung quality care ng hospital, hindi mapokompromise. Kaya naghahan tayo ng mga contractors pa rin. So, kami 1,600 bed capacity, madadagdagan pa po yung mga ng power po ng Awan MC. Oh, actually, there will be another 1,800 na empleyado ang madadagdagan na naman sa lingkungan. And as of press time right now, dumating na po yung notice na bibigyan ng Department of Health, number 1 po yung Regional One na bibigyan ng paparitingan ng Department of Budget and Management ng additional na manpower to comply with the Republic Act 12203. That is the increase in bed capacity of Regional Medical Center from 600 to 1,500. Dok, yung 758 po ng patients natin ngayon, ano yun, Dok? Yung talagang karaniwan na bilang ng ating mga pasyente o medyo tumaas tayo ngayong quarter dahil doon sa panahon ng tagulan at iba't ibang mga karamdaman mo? Actually, yung 700 plus o 800 plus na yan, dyan lang naglalaro yung mga pasyente natin. Although, we have a lot of
patients at the waiting list. Yung mga elective surgery natin, napakahaba po. Hindi ko makakapag yung number o operating rooms natin ngayon kasi ano na. But once na matapos yung building natin, we have 19 na operating rooms. Napakarami mo na natapos yun. Talagang sa ngayon kasi, naghihintay ng schedule yung mga pasyente natin pag-elective surgery, hindi emergency. Pero yung mga emergency surgery, kailangan mo yun, mabusan agad, umaopera agad, iba naman yun. Hindi ba yun sa elective surgery? Dok, sa process ng DOH, ilan po kaya yung dadagdag ng mga empleyado na in-hire po natin for our workers? Yung additional employees natin, based on the standard staffing pattern na ginawa ng Department of Health with the Department Budget and Management. Paparating nyo na yung 1,800 plus. The exact number hindi po kasasabi. Basta mga naglalaro sa ganun, nadadagdagan na naman ng 1,800. Mostly for nurses na nakapagod. For this million director or? Yung implementation ng ating law, yung 1,500 direct na Region 1 will be compliant in 3 years. Kaya 3 branches yung pagdating na 1,500. About yung mga doctors natin, computer ba o kulang tayo sa mga doctors? Sa doctors, kompleto tayo kasi per department, training department, may kailangan na number ng magkakitilit year yan. Kunwari, itong taon na ito, nakakaya tayo ng 6 sa isang department. Those residents are for training. Then after that, they will be second year after further evaluation, may examination sila. Magiging second year sila. Yung mababakan nila na nung first year sila, yun pilipakan na naman natin. So we have a lot of doctors. Actually, may mga bakante pa nga na kaya kulang pa rin yung mga nag-a-apply dito. Kaya nga yung specialization. Kaya nga yung specialization. Lahat ng kailangan nyo na specialization nandito na. Pati neurosurgery, ngayon na natin katatang nuclear medicine. Pero yung lahat, ethnic surgery, pathology, ortho, nandito na lahat. Director, nabanggit mo yung sa manpower, paano sila promote. Meron po ba tayong commission board or talagang pinaka-follow na system? Yes, of course. Kasi hindi naman maiwasan na sinasabi mo, may favoritism profile. Palalakasan. Yung sinasabi nila na nakakahaka na it just so happen na yung sinasabi nila na ginagawa natin na favoritism, naman sa interview. Naman na ang kukunin mo yung nasa huli na mag-i-integrate ka na. Masasama naman yun. It is based on thorough screening at saka hindi lang yun yung mga we consider their experiences. Kung meron nag-apply dito, general surgery, pero yung isa yung kailangan natin yung thoracovascular surgery. Yun ang unahin natin kasi yung mga sa atin dito. Kaya ito na maghihintay muna kung gusto niya. Based on need ng natin dito. Kaya ngayon, kailangan natin ng neurologist na karagdagan para hindi gagawin yung neurologist natin. Kaya nagkakaya po ng additional. Director, how come kinukimpare po nila yung services ng RYMC sa Baguio City General Hospital? Considering na tayo ay PG certified na, aside dun sa climate or what, ano pa ba ang kulang dito na meron sa Baguio City? Well, comparing BGH and Regional Medical Center, it's like comparing two hours with different CCBC. You cannot compare the different hospital based on yung nakikita nyo kasi bawang mandate ng BGH, ibang Regional Medical Center. Yung centers po nila doon, iba, magkaiba. Sa BGH po, wala silang dermatology center. Dito sa atin, level 4 po yung dermatology center natin.
kalibo naman nasa Philippine General Hospital. Wala po silang eye center doon, dito sa atin, level 4 na yan ang eye center natin. Ganun po yan. Pero yung cancer center po nila doon, nauna po sila. Estudyante pa lang ako, may cancer center na sa Baguio, kasi doon ako ng training. Pero, in spite of 2 decades, nung naging director ko ako, I was able to establish the Cancer Center Regional Medical Center, and it was very fortunate na it was inaugurated by His Excellency President Bongbong Marcos. Kaya yung mga center po ng PGH, yung iba na nandito rin ho, kagaya ng center po ng Intahen, yung nag-i-intriga po I would like to inform him or her na yung mental hospital sa Baguio, meron din mo tayo sa Bindog. Kung kailangan niya ang condition ng mental hospital, dito mo sa Bindog malapit. Hindi na siya pupunta sa BGS. Apparently, ang kinukumpin ng bedside manner, attitude ng mga employee. Well, yung sinasabi nila ganyan na bedside manner, hindi naman mo lahat. Siguro may pa-isa-isa. Yung tinatawag natin na human limitation. But I tell you, the population captured by Regional Medical Center is far more greater compared to PGH. Kasi po, ang Regional Medical Center, kinikita niya 3 million plus Pangasinan population alone. Yung po ang tatandaan nyo, kaya napakarami po. Very broad po ang function ng region. Not only in Pangasinan, we cater sa Zambales, northern part of Tarlac. Yung mga Cavite, nung panahon ng pandemya, nandito na ako sila, napapagpapagpapagpapag sila. Kasi wala silang available sa Manila. Marami tayong pasyente dahil sa Cavite, Laguna na. Never Vizcaya, dito sila. And, astonishingly, maraming pasyente ng Baguio na nandito rin sa atin. Lalo na dyan sa eye center. Diyan po sila. Sa eye center natin. At saka sa dermatology center. Kaya iba ang iba ang centers na nasa Baguio. Yung mga center nila na nasa Baguio, we can refer patients sa Baguio. At Baguio, we can also refer patients to the one. Yung mga services na wala sila. About the attitude ng the attitude of, well, we have a standard protocol for handling of complaints. Yung mga ganyan na attitude na sinasabi nila, if they have concern, they should write it in black and white. Kasi kung magpukumplain mo kayo sa yung dadala, social media, dadala mo ang sagot doon. Because you have to remember that this is not creating. It is not happening. Paano hindi ba action na lang yung isang verbo na ganito ang ano? Tatawagin mo lang yung binibiyaan mo kung saan na gano'n, ayusin mo yung ano. Pero once na may binigay siyang letter of complaint, that's the time we will proceed with the protocol on handling of complaints. Director, isa po sa yung question nyo, yung question ng concerns ng mga pasyente, yung parking area. Kasi since ito na lumahanap yung ating hospital, yan yung parking area na yun ang nagpagila. So, paano ka natin yung interest? You know, the planning is standard regional medical center is 10 years ahead. We have planned on multiple level parking, multi-level parking natin provision 10 years ago. Pero alam niyo naman yung pagpunta ng gobyerno ngayon, may mga priority po sila. Kaya ang inuuna nila, yung mga binibiling para sa pasyente, wards ng pasyente. But we have already planned on the multi-level parking. Mayroon na kami ngayon, plano dyan. Dahil sa likod nila na rin, it is a 5 to 6 level parking area. Parking din para sa amin yung mga kliyente. Director, yung sa issue naman po na patungkol naman sa pasahod, pasweldo sa mga job order or mga
Samtala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon, loob